kang mama. Aeroplano yun, mama. Buwan na. Yung piloto yung mama. Sulag po sana. Ay, sulag ko yan na. Gawang na yun. Ha? Gawang na. Gawain tao na. Kaila rin. Kaila kanya rin. Itong bilang payong na. Ali, itang pangogra sa kin. Okay. Wala nga TV. May nga pirat siya, ang gawa ko. Pilang ngaldo gagawin mo. Ay, malam matyaran. Wala mo tiyaran? Malam matyaran. Kasi susubo kayo. Oo. Masula po yun. Dapat makabalance nga na, ma. Ah, Charlie, sinula po yun. Ah, Chayo? Ah, nangyamilay ganyan na lang. Aray. Alangangin. Tingnan rin nga. Dol. Tansi, oh. Owner, Rudy Dizon, yan. Sa Rudy. Yakis may kito. Yung matchay, yung kilala may yapo. Yung piloto. Maka-uniform yan. Good luck po. Thank you. Baliktad din nga. Nagbadaan kasi. Basibas kaya. Nagbadaan din kini. Karin yung baliktad din nga. Mama, ready ni mama? Ay, ready ni mama? Aroy, ito yung piloto, yung mama. Okay, wait. Ay, yung piloto. 30 seconds. Piloto yung mama. Taas, 30 seconds. Dito tayo. Okay. Dito tayo. Oh, galing na. Galing na, gagalawin mo. Yung mong gagalawin pwesto yung mama. Aroy, aroy. Ay, mamulan kita eh. Yun lang. Yun mo. Pero sinula po yun. Pero sila po yun. Alanganin. Pilan niya? Pilan na? 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2. Manulit yun. Sakto yun. Pero ano pupulayin eh? Magtas yun. Wow, anong piloto yun? Ako yung mananalo ah. Maka-overall niya kasi mama eh. Na medyo mabait siya katawan. Ma, sinalag po yun. Sinalag po yun. Congrats. Basahi kay yung piloto. Ma, ay t-shirt para kaya ka. Congrats kaya. Ayun, no. Oh, binigyan ko na kang mama eh. Mabasayo. Ato ba, Bert? Higit kayo pa ang black ko. Nadol, yakabo do. Boy, picture ano kayo ba? Ay, hindi kaya bigat ang vlog mo po.